po. Maraming mga tao po na nasasabik po sa tunay na meaning ng buhay. Marami pong ginagawa ang mga tao sa ngayon para sila ay lumigaya. Totoo po yan. Ngunit ang kaligayahan na kanilang kaparaanan, doon lamang sa panandali ang kaligayahan. Hindi po yung kaligayahan na totoong nadarama kapag ikaw ay nandun na sa kaalaman patungkol po sa kalooban ng Diyos. Tangi kong panalangin ay pagsamo mo. Kaya po bilib ako sa mag-asawang yan. Kasi nakita naman po natin na magmula sa kahirapan, nakita po natin ang naging tagumpay po sila. Kaya sabi ko, pambihirang nanay si Hermie. Talaga pong pambihira. Kasi talaga pong hindi inintindi ng mag-asawa ngayon ang sarili nila. Hindi na po nila inintindi. Basta ang inintindi po nila yung pagsisikap nila para mapaayos ang kanilang buhay, para mapag-aral ang kanilang mga anak. Nagatid ng sobrang kalungkutan at dalamhati noong araw na kinuha ka ng Diyos sa kanila. Ito ang panahon para makasama mo ang Diyos na nasa langit, kung saan hindi mo na mararanasang magkasakit at magsakripisyo magpakailanman. Alam mo na hindi mo kailanman naisip na iwan sila. Wala ka man ngayon sa pisikal na katauhan. Alam nila na nandyan ka lang at nagbabantay sa kanila palagi, na tumutulong sa bawat pagsubok ng kanilang nararanasan at nagpapatnubay sa daan ng kanilang paglalakbay. Mahal na mahal ka nila, di ka nila malilimutan sa panahong may ganitong sitwasyon. Ito ang oras para sa lahat at oras para magmahalan, at higit sa lahat ang oras para sa mga masasayang alaala na hatid mo sa kanila. Mama, masaya ka na dyan. Nakikita mo na kaming lahat. Wala nang sakit. Gabayan mo kami, Ma. Kayo nang bahala sa amin. Lalo si kay Papa. Salamat sa lahat, Ma, ng mga pag-aaral mo. Ikaw nagbibigay ng lakas sa akin. Kahit wala ako sa tabi mo, alam mo naman yun. Mahal na mahal ka namin. Ang ate ko po ay masayahin. Masayahin. Tapos masarap pong magluto. Iyan ang ate kong lagi kong sinusundot sa puwet. Lagi kong pong niloloko. Lagi kong pong pinagsasabihan ng maganda ang kanyang mukha. Manang, salamat sa mga tulong mo din sa akin. Alam ko, nung nagkasakit din ako, ikaw ang tumulong sa akin. Alam mo naman yung pagmamahal ko din sa'yo. Anytime naman nandito ako, isang tawag mo lang, pinupuntahan kita. Masakit lang sa akin. Hindi ko alam na pagpunta mo sa bahay, magpapaalam ka na pala. Pinabukasan niyo, mawawala ka na pala. Manang, sorry. Sorry din, Manang, sa mga makukulit kong sinasabi sa'yo.
Nasa langit ka na kasi lagi kitang pinagdarasal. Alam, basta magsisimba ako, hindi kayo nawawala sa aking dalangin. Katatawag natin. Sabihin mo mga update sa akin. Thank you, Ma.